Magandang hapon sa inyo mga kandusanan. For today's video mga kandusanan, narito ako ulit sa may daruhan dito sa Apa-Apa Bangonay, Habonga, Agusan del Norte, kung saan may proyekto ang taga-NCIP sa mga lumad mga kandusanan. Sinulit ko na talaga ang pagkakataon na ito mga kandusanan dahil may i-interviewin tayong lumad dito sa Apa-Apa Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Part 3 ko na ito mga kandusanan. Part 3 ko na itong pagbisita ko dito sa lugar ng Apa-Apa Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Ngayon mga kandusanan, narito si Auntie Nini Purugoy mga kandusanan. Kaparihan niya ng pangalan yung na-interview ko nung nakaraang vlog namin mga kandusanan. Ayan mga kandusanan, si Auntie Nini Purugoy. Hello, maayong hapon. Ayan, ti unsay mo ikasulti ti sa taga-NCIP ti nga kanang niturok naman gyud ning luya na inyong gitanom. Ang among ikasulti kanang sa sunod buwan o sunod tuig mag-harvest nami. Tapos ang gusto namo nga naapo di ang kadugang sa katabang sa NCIP sa amo nga tabang. Unsa pati, unsa pa gusto nimo nga? Ang gusto namo nga dili kay kanira o paning kamutan pud namo nga makatabang ang NCIP nga kanang among mga gulayon na sa sunod pag-harvest namo naapag yun ang ikatabang sa NCIP sa amo. Ug dako pud namo pasalamat kay kaning among mga tanom. Sa sunod mga buwa o tuig ma-harvest na namo ni. Ug mauna gyud ang pasalamatan namo sa NCIP. Ayan. Nakatabang sa amo. Ikaw ay isang lumad dito sa Apa-Apa. Ako ang isa ka lumad dinhi nga nagtrabaho sa among mga proyekto nga usa ka luya o usa ka talong nga gusto namo nga mulambo ang among pananom. So ang imong gibuhat karon ti unsay imong gibuhat nimo karon te? Ang akong gibuhat karon naguna ko para mahinglo. Ay sa sunod tuig ma-harvest naman namo ni. Ang gusto namo nga hinglo permanente ang among tanom. Ayan mga kandusanan, ito si Auntie Nini Purugoy mga kandusanan. Na narito siya ngayon mga kandusanan, no? Isa din siyang lumad mga kandusanan. Yan mga kandusanan, no? Na narinig nyo naman ang sinabi ni Auntie Nini na laking tuwa talaga ng mga lumad dito mga kandusanan na tinulungan sila ng taga-NCIP. Ayan ti, pagpatuloy mo yung ginagawa mo dyan ti sa paglilinis. Ayan, mga kadusanan, no, may mga damo kasi mga kadusanan. So ngayon mga kadusanan, wala nang ulan mga kadusanan. So nakahigayon sila mga kadusanan, ug balik mga kadusanan sa paglinis ng mga kadusanan ng mga tanim nilang luya mga kadusanan, kasi dumami na talaga ang mga kadusanan, no, ang mga nakikita nyo naman mga kadusanan, dumami na talaga ang mga damo mga kadusanan. Ayan. Ilang buwan na to te? Tong luya na to te? Mag-unom na. 6 months na pala itong mga kadusanan, no? Nakikita nyo talaga mga kadusanan, alagang-alaga ng mga taga-lumad. Mga lumad mga kadusanan, alaga ng mga lumad mga kadusanan ang kanilang itinanim na luya mga kadusanan. Ayan yung anak ni Auntie Nini mga kadusanan, no, naghihintay sa kanyang mama mga kadusanan. Kanina umiyak-iyak yan, ngayon umiyak na naman. Dili man ang unsa. Ayan mga kadusanan, no, ang lawak ng mga kadusanan, no, luya mga kadusanan. Ayan mga kadusanan, ganito kasipag
ang mga lumad dito sa apa-apa mga kadusanan. Bisag unsa namo kalisod. Trabaho namo ni para mo lambo gyud. Kahit anong sabi ni auntie mga kadusanan, kahit mahirap mga kadusanan, ginagawan talaga nila ng paraan mga kadusanan. Aning kamot ming mulambo ang among mga tanom kay para og naanay among maharbis na ni arang-arang na ang eskwela sa mga bata. Ito din ginagawa daw nila mga kadusanan para din sa kanilang mga bata mga kadusanan kasi may mga bata kasi sila mga kadusanan na nag-aaral. Oo. Ganito kasipag ang mga lumad dito sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Puyo, be. Umiyak talaga yung anak niya mga kadusanan, no? Iyak na, kay uban-uban. Hindi kasi siya pwede maiwan mga kadusanan. Kasi walang magbabantay sa bata ni Auntie Nini Purugoy. Kaya sinama niya talaga dito mga kadusanan. Di ba nakikita niyo mga kadusanan, no? Ang linis na mga kadusanan, no? Ayan, ganyan talaga ang mga lumad dito mga kadusanan. Ang sisipag talaga. At sabi nga kanina ni Auntie Nini Purugoy mga kadusanan na hindi lang sana ito ang dumating na tulong ng taga-NCIP mga kadusanan. At sana marami pa talaga mga kadusanan. Gusto na mo na naapod ang mo abot na tabang sa NCIP para sa among lumad. Yes. Ayun mga kadusanan, no? Saludo talaga ang team kadusanan sa mga taga-NCIP na tumulong mga kadusanan. Yun si Auntie Rosalie mga kadusanan. Siya yung nag-guide sa mga mga lumad dito sa Apa-Apa mga kadusanan. Noon na nag-guide sa amo. Ayan ang sipag ni Auntie Nini Purugoy mga kadusanan, no? Yan dapat ang tulungan ng mga kadusanan, ng gobyerno mga kadusanan. Minahal talaga nila ang opportunity na ibinigay ng taga-NCIP para sa kanila nga mga lumad dito sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Ayan mga kadusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn, ani noon.